hanapin natin kapramdi yung mga tindahan dito ng halaman kung may makikita pa ako. That time kasi may nakikita ko mga nagtitindang halaman dito sa tabi-tabi lang. Every Sunday. So, Saturday hindi ako pupunta dito. Ngayon tinry ko na Saturday. Saturday pala mayroong nagtitinda ng halaman. So, until Sunday po yung tindahan dito ng halaman. Manay na po yung bird nest. 100 itong bird nest na ito. Yung rose po na yung iba-ibang kulay. 350. Ang gaganda naman ng mga halaman dito mga kapromdi. Itong silom ko na po yung silom. 350 yung ito. 350 rin po yung yung rubber plant. Pati po ba yung mga kalatiya, Birkins? Aglaw. Yung Birkins po magkano? 350. Yung kalatiya, rose, may 350, may 250. Depende po sa laki. Kalatiya, obopelia. Then, dito po magkano po dito sa May ibang 550, may 450. Alin po dito yung 550, ma'am? Hindi po. Ito, Yan, hindi po kayo 550. para res po yan. Opo. Suksum po kayo. Dito po, magkano ito? Mas mataba? 450. 450. Mas malaki po, mas mahal. Ayun, dahil palang dito. Alocasia, black velvet, mga kalatiya, winter melon na peperomia, silum, aglonema. Dito magkano po yung aglonema na ito? 350 po. 350. Opo, yung ma'am, ano po yung araw ng dito pagtitinda ng halaman? Anong araw? Sabado, Linggo? Ano po, Sabado sa Domingo. Sabado sa Domingo. Mabinta na po yung mga halaman dito, ma'am. Nanay na lang. Mabinta po. Ano po yung pinakamabintang halaman po dito, Nay? Araw po kayo. Yung aglonema. Ayan po. Opo. Ito po, ibang plant. Ito, magkano po ito? 550. 550, mas mahal po. Yung rubber tree, 350. 350. 350. Pag po yung regular na araw, wala po kayo dito. Halimbawa, Monday, Tuesday, Wednesday, hanggang Friday, wala po. Wala pong dito. Domingo po. Sabado, Linggo lang po nandito yung tindahan po. Opo, yung wala po ba kayong pinaka-rare na halaman na yung bihirang mahiling digde, yung bihirang-bihira lang mahiling? Yung po, yung mismo yung aglonema saka yung Calathea rose. Ito po ito, ma'am? Anong pangalan ka niyo? Rare. Caladium? Anong pangalan ka niyo? Yan, red. Red emperor. Emperor? Ano po yun? Caladium? Gano'n naman po ang nagkakain? Ano po? 250. 250. Magkano po yung black velvet, Nay? 300. 300. Yung black velvet. Opo. Yung silom po, magkano? Hindi po, 350. 350. Iyo po. Anong street to, ma'am? Nay? Anong street po ito, Nay? Opo, yung Tinampudigi. Anong street? Anong po yan?
South Pontevilla? Scout Pontevilla? Ah, Yan sa isip ko. opo. Ayun ma'am, ano na isa, ano mo, ano po, sa farm po ba yung nanggagaling or tanim nyo lang talaga? Alaga Ano po, nyo? ang iba, tanim mo at saka ano po kami, alsada ng Nag-aalsada, parang alsada. kukunin nyo sa farm tapos papatubuan nyo ng konti. Opo. Katulad nito po, pag binigay sa amin ng 350, papatong po kami ng matawag sila. So, parang wala rin kayong kita. Kawawa naman si nanay. Ito nay, magkano po ito nay? 350. Lahat ng variety ng 350. Ang gaganda naman ng tinda nyo nay. Saglit po nay. Na yung ano po yung Anthurium grano po ini 350 ang bawat saro. Itong variegated na 550 po. anong tawag dito, money tree 550. Ang gaganda ng mga halaman dito. Dito lang ito mga kapromdi sa Guwa. Scout Pontevilla po. Oo. Hindi po. South Pontevilla. South. Buong yan. Kuwa. Pontevilla. South Pontevilla Street pala yung ano. Pero mga kapromdi nandito ito sa Guwa, Palengke. So madali nyo pong makukuha kasi wala naman ibang ditong palengke sa Guwa. Mag-ikot-ikot lang kayo dito, makikita nyo na yung napakagandang mga halaman dito. So murang-mura lang kapromdi. Magkano na yung yung orchids na 350 po yan. 350. Depende po. Iba-iba may tulang. Depende. Ito po yung banda, magkano po ito? 400. DC. Ayan, maraming dito halaman. Every Saturday makikita to dito yung mga tinda nila nanay. Magkano po ito, Nay? 10. Ano nga po kayo ni Nay? Tahada. Pili, 150 each. Isang piraso. Mga sariwang gulay dito sa palengke, 25 1/4 ng sibuyas,
Mayroon 20 pesos, 15, depende sa laki ng sibuyas. Dito po ako sa Palengke ng Guwa, Camarines Sur. So, yung hindi po nakakaalam, yung Palengke ng Guwa ay marami pong nagtitinda ng halaman every Saturday and Sunday. So, yung mga halaman na nakikita natin sa mga mamahaling na tindahan ng halaman, makikita nyo rin dito. At very affordable prices, katulad yung nakikita natin yung Birkins, 350, yung Aglonema na rare, 350 hanggang 400. Tapos mayroon silang mga black velvet, mga roses na iba't ibang mga bulaklak, yung mga nakikita natin sa Baguio City. Meron din sila dito, yung roses na para bang, anong tawag doon, parang, ang bulaklak niya ay parang Vietnam rose. Alam natin yung kaprom, diba? So ganun kaganda yung mga bulaklak na mga tinda dito. At murang-mura lang.